Naranasan mo na bang sumakay sa barko? Parang lagi kang sumasakay sa barko tuwing gabi. Barko ba yan? Balyena o dugong? Charot! Darot! Uy, pero legit yung tanong ko, nakasakay ka na ba sa barko? Uy, marami sa mga kabisyo natin noong unang panahon. Hindi mo masyadong kadakagalan. Ang ginagamit na mode of transportation pauwi papunta ng kanilang probinsya ay barko. Naalala ko pa nga ang daming mga tao pagdating ng mga holiday o bago mag-holiday sa mga pier, sa port. Oo, para mag-abang ng sasakyan na barko. Pero alam nyo ba na syempre hindi naman guaranteed na safe ka kapag sumasakay ka ng mga ganong klaseng vessel. Oo, di ba? Ang dami na nating nabalitaan dati ng mga lumulubog na barko. Oo, pero syempre, dapat naman talaga safe. Lahat ng safety procedures, protocol, sinusunod ng mga barko. Ayan. Kahit anong transportation actually. Pero hindi natin may iwasan na sama ng panahon o sa sama ng panahon, biglang magkakaroon ng aksidente. Nabalitaan mo ba yung recent na nangyari? Isang vessel po ang sumadsada. Buti na lang, 106 na pasahero ligtas. So isa pong vessel ang sumadsad mula sa Port of Coron sa may bandang Palawan. So buti na lang kamo, wala naman pong hindi, pinagpatuloy yung buhay. At buti na lang po ay ligtas ang mga pasahero. Ayan. So sumadsad daw po yung nasabing vessel sa mababaw na katubigan malapit sa pier sa kasagsagan ng low tide habang nakaangkla. May ganun pala. So minsan may human error, minsan sa sama ng panahon. So ang ibig sabihin lang po talaga nito, sa ating buhay, dasal lang talaga. Di mo kasi masasabi talaga Alam niyo ba, ako dati, kasama ko pamilya ko, sumakay kami ng barko. Umuwi kami ng probinsya. Ang probinsya po namin ay Tarlac and Negros Oriental. Syempre, malamang alangan naman sumakay ka ng ng barko papuntang Tarlac. Di naman kailangan, diba? Walang ganun. So, papunta kami ng Negros Oriental. Ang sinakyan namin noon, super ferry. Oo. Etong super ferry na to, meron siyang parang parte or parang basta part ng barko na kahit meron kang kahit may railing, kahit makakahawak ka dun, may posibleng mahulog. So, meron akong dala-dala noon na pangsinghot, yung mentol. Tapos, parang umuga yung barko. Diba? Pagkalaki-laki pero umuga. Kinabahan ako. Akala ko lulusot ako dun sa railing. Maliit pa ako nun. Buti na lang hindi. Nahulog lang yung mismong hawak-hawak ko na mentol. Imagine ninyo kung nung time na yun nahulog ako, di sana. Hindi ako nasaktan. Charot! Darot! Yung pala yun. Oo, kung nahulog ako nun, di sana hindi ako masasaktan sa una kong naging ex. Charot! Darot! Pero okay lang. At least nandito ako ngayon, nagpapasaya sa inyo. So, sana kabisyo sa lahat ng mga gagawin natin sa buhay, matuto po tayong magdoble ingat. Ayan. Tsaka maging mapagmatsyag po tayo sa paligid kapag may napapansin po tayo, nakakaiba, o di kaya naman hindi tama o angkop sa mga protokol. Ayan. Learn to speak up, kabisyo, para iwas disgrasya, iwas aberya, at para humaba pa po ang ating mga buhay. Kasi baka mamaya bukas, kapiling mo na. Sino? Di ka sure kung si Lord o kung sino man.
Charot with darot. Anyway, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. Chiwa, kapiling ang babaeng naniniwalang hindi ba ako palaging may pira. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rakitera. And today, Tuesday, isa na namang panibagong secret file ang aking babasahin. Kaya naman lakasan na ang volume ng radyo because for today's radyo, ibibigay ko na po ang patikan ng DJ Rocky's Secret Files. Gusto ko nang magkaroon ng pamilya, pero hindi pa pwede. Dahil ako ang breadwinner namin sa pamilya. Kaway-kaway sa lahat ng mga breadwinner ng kanilang pamilya. Imbes na ang mga magulang ang siyang magtrabaho at makapagbigay ng ginhawa sa pamilya. Hindi. Anak ang nagsisipag, ang hindi dapat mapagod para mapunan kung ano man ang kulang ng mga magulang. Saludo sa lahat ng mga breadwinner at kung ikaw ay may kilalang breadwinner, sabihin mo sa kanya, winner ka. Ay, iba pala yun. Charot with darot. Anyway, kabisyo, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kasama niyo po si DJ Rocky and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malung gumapang sa kakalsadahan. 90.7 Law Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!